kamusta kayo dyan? Kamusta mga kaano? Hi, umagang-umaga. Eto, 6 o'clock in the morning. May pupuntahan tayo mga kaano. Isa itong institution. At marami tayong matutunan dito. Tara, samahan nyo ako at puntahan natin. Let's go! Kamusta na uli kayo dyan mga kano? Good morning ulit, good morning. Okay lang ba tayo dyan? Eto na, kakarating lang natin. Siyempre, kapag maagang umalis, maaga kang makakarating kahit traffic pa yan, ano? Although wala naman traffic sa dinaanan natin, ano? Mabilis lang, so saglit lang ang biyahe. Andito na tayo sa institution. Sila yung isa sa mga institution dito sa Laguna na nagtuturo ng mga heavy equipment. Mag-enroll tayo as forklift operator. Wow. Ayan. Subukan naman natin para may iba naman, ano, may iba naman sa mga ginagawa natin sa araw-araw, ano. Tsaka dagdag kaalaman din. Syempre, kailangan meron tayong konting nalalaman, ano. At tsaka mga basic safety procedures or safety measures, ano, para malaman natin yan. Syempre, mag-ooperate tayo ng forklift. Isa itong heavy equipment, ano. So, kailangan talaga ng safety. So, ayun mga kano. Mag-enroll na tayo. Mamaya ulit. Mga kano, ito ang forklift. Yan ang itsura ng forklift up close. Ayan, para lang siyang gold carp, no? Gold carp. Gold cart. Ikutan natin. Yun, no? Oh, yun ang brand, Toyota. So hindi ko lang sure, ano, mga kaano, kung anong model ito or kung anong year ito manufacture. So wala tayong makitang data plate, ano. Yung data plate, yun yung nagsasabi ng model, type ng engine. Ito nga lang, ano na, no? Ayan, no? Ayan ka, ano? Yan yung data plate nya. Kaya lang, hindi ko na mabasa, ano? So, try ko. Hindi ko na mabasa. Kasi burado na. 1997 production year. 2 to 2000 kg, mga kano. And diesel pala ito, diesel.
This is the day of our institutional assessment sa Philippine Industrial Equipment Institute Inc. Siyempre, gagawin na natin dito lahat ng ating mga pinag-aralan at i-apply actual, tapos bibigyan tayo ng grade ng assessor kung tayo ay makakapasa o hindi. Pero always think positive. Papasa tayo, syempre. So, samahan nyo ako, no? At, tara, sugurin natin yung mga assessor na yan. Yakang-yaka. Okay, let's go! Ginawa? Anong ginawa nila? Na ano daw to, diba, galing dito, papaikot ka doon. Kailangan mabiluan mo sila makapasok. Yan, may palita yan. Hindi, kung kahapon nahirapan din ako Oo, kahapon, nahirapan din ako. Pag-bis ko lang tinaray, buwan ko nga. Walang yung hindi ko matansya Umatras pa ako Oo, umatras pa ako. Oo, tapos yung pangalawa, nakuha ko na. Diretso na ako. Wala na sabit. Ang hirap naman. Sabi ko nga sa kanya, kahit sino naman din, sino magaling din sino basta-basta rin makuha niya. Pag-aaralan ko. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. One eternity later. Finally, natapos din ang aming training as a forklift operator. 156 hours yon, or katumbas 20 days, including Saturdays. So minsan may pasok ng Saturdays, minsan wala. Pero okay naman, kumpleto naman yung 156 hours. Bali 1 week lecture o lesson, syempre para i-lesson o itakil natin dito yung mga proper handling ng load, and then yung ating safety and safety at work, syempre importante, preventive basic maintenance ng ating forklift, loading and unloading of our cargos or load. Kailangan kabisado natin ang ating forklift, yung mga parts nito,
And then also yung sa engine din, dapat alam din natin yon kasi mahalaga yon. Once na nagkaroon ng troubleshooting, meron din tayong basic knowledge kung magkakaroon tayo ng aberya while operating And bali itinuro din dito yung loading and unloading ng ating forklift sa transport truck. So exciting talaga And wag mo kakalimutan, syempre after ng lesson merong exam. Pero madali lang naman yung exam para malaman kung meron ka talagang natututunan dun sa ating lecture So napakadali lang naman, yaka. And then yun na, after 1 week or after naman ng mga lesson, mag-hands-on na yan, mag-hands-on na tayo. And then yun, syempre, ikaw kung interesado ka mag-training as forklift operator, syempre, wag mo rin kakalimutan na mag-provide ng hard hat, reflectorized vest, and safety shoes. So para din to sa iyo, para din sa iyong kaligtasan or for your protection And napaka-importante. Ang tinakil namin nung nagle-lesson kami is yung core competency. So dapat kabisado yon or dapat alam mo yon bilang isang forklift operator para magkaroon ka ng NC2 o National Certificate nang manggagaling kay TESDA. And speaking of NC2 certificate, bilang isang forklift operator, kailangan mo rin ng NC2. Mas dagdag factor kasi yon kapag meron kang ina-applyan na company. Let's say 5 or 10 years ka ng forklift operator, pag nag-apply ka sa ibang company na wala kang NC2 versus sa 1 year experience na merong NC2, medyo mayroong kinikilingan Oh my God. Pero hindi mo rin masisisi yung ibang mga company kasi sumusunod lang sila sa mga standard o SOP ng ating gobyerno o ng labor code Yes, sir! So yung mga ganyang usapin hindi natin nasasakupan pero mas dagdag factor po talaga kapag meron kang NC2 certificate. So magkano lang naman yung pa-assess lalo na sa Philippine Industrial Equipment Technical Institute, magkano lang, siguro nasa 1,350 lang ang kanilang pa-assessment. And then, ila-line up ka na nila para i-assess, mag-assessment and i-schedule ka nila. Konting sakripisyo lang naman and konting budget. And magkaka-insipo ka na rin kapag nakapasa ka, So, kayang-kaya mo naman yan, di ba? And kaya naman ikaw mga kung gusto mo mag-training ka na. Or kung gusto mo mag-pa-assess ka na. And eto, gusto ko lang din mag-thank you sa aking mga kabatch. Bali nahati kami sa 3 batch, ang Team U1, Team Alamat, at Team Quarantine Boys. Maraming salamat din sa leader ng Team U1 na si Alvin Canaria. Yun. At sa Team Alamat na si Arnel Endaya. And syempre, Team Quarantine, sino pa ba? Ang aking team at ang aking mga member. Okay ba tayo dyan? Fight! Siyempre, isa lang ang malakas. Team Quarantine. O aking mga kabats, tulungan nyo ako, i-comment down below nyo lang, kung ano pa ba yung mga tinakil natin na nakalimutan ko. So, pinaiksi ko lang din tong video para hindi tayo umabot ng 156 hours, So, comment down below kung meron ako nakaligtaan. Maraming salamat and ingat kayo mga kabats. Nagpapasalamat din ako sa Philippine Industrial Equipment Training Institute Inc. Thank you po. Tinanggap nyo kami bilang inyong mga butihing estudyante. And maraming salamat sa aming instructor. Sa aming mga naggagwapuhang instructor at mababait sila. Lalong-lalo na kay Sir Arsenio B. Lim. Sir. At kay Sir Archie Silades, the legendary. Sobrang galing niyan mag-forklift at instructor. At sa ating admin personnel, unang-una dyan, si Ma'am Cheche. Sunod, si Ma'am Jen. Sila po ang bumubuo ng PIT o Philippine Industrial Equipment Training Institute Inc. Tulad ng sinabi ko kanina, tapos na yung aming training and nag-aantay na lang po kami ng aming schedule para sa National Assessment. So yung National Assessment po, kinukondak po yun ni
TESDA para kapag nakapasa ay magkakaroon na tayo ng NC2. Ayun, maraming salamat po once again. Sana subaybayan nyo ako. Huwag kalimutang i-click ang like and subscribe button, ano? So bye and God bless. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number.